Hello guys! Hello! Thumbs up dan ate. Good morning, Kenyos, UAE. Kasama ko po yan dito sa bahay. Hi, Ate Eden, Ate Asnix, ayan, Kapsa Simple Higin, April Lane, Ed Rosolan. Hello sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa pagpunta. Hello everything. Hello Adelisa, kumusta? Good morning, April Nedrosolan. Ayan yung, wait lang, ilalapag ko yung pa-entry yung palaro ko this week. I-share ko lang po yung Hello Sis Debbie, hello! Share ko lang po tong aking live stream. Hi, Rowena Rendon! Hello! Salamat sa patamsak mo dyan. Magbaba kayo ng bahay niyo dyan, mga kaibigan. Here lang sis ha, manukli lang ng my premiere me in later. Okay. Ibaba ko mamaya sis. Ibaba. Ayun, nandun na ako, nakaabang na ako. Ayan! April, Kamsat, hello! $6 million in the house. Tamsak dan, sabi ni Rosanne. Salamat sa patamsak. Yes, pwede Kapsat, the joy of April. Ipatamsak mo sa kanila. I-share ko lang tong aking live streaming. Harang, sabi ni Beno. Salamat sa paharang. Ay, hi Ate Eden. Ayan, yung pa-entry ko po kay The Joy of April, guys. Wait lang, ilalapag ko. $7 million in the house. Hello.
Ayan, sa Kapsat Simpre Higgins. Hello. Pinakguray ka. May premiere ka, Kapsat? Hello sa 6 million in the house. Ayan. Dating dikit April vlog, sabi ni. Yes, pero ano lang guys, panoorin nyo na lang yung video niya sa pa-entry niya para dumami, magkaroon ng viewers po yung kanyang pa-entry. Thank you. Tamsak Premier Kapsats. Sige, wait lang. Ilalapag natin lahat ng Premier. Oh, in 5 days. Shoutout sa lahat, sabi ni Kapsat Simply Higgins. Ayan, Dan. Dikit kahapon pa, sabi ni Ate Eden. Ayan, salamat Kapsat. Ayan, thank you Kapsat. You're welcome. Biji lang may magluto na lang. Okay lang. Hi, Jake Mac Early. Kumusta, kapatid? Hello. Salamat sa pagbisita. Thank you. Ayan, salamat. Magdikitan, magmahalan. Hello, Kapsat Mimi. Hello. Salamat. Thank you so much sa pagpunta. Hello, host Tamsakdan. Hi, Kapsat Yals. Hello, love, sabi ni Jake. Oy, mag-love kayo dyan. Kumusta na kayong lahat?
Welcome host. Ayan, good morning. Good morning sa inyong lahat. Ayan, magmahalan kayo at makipagdikitan. Welcome sis Buton. Hindi pa ako nakatulog sis, naabutan kita. Buti. Oo nga, salamat. Ito, kagagali lang. Akala ko tuluyan ng magkasakit host. Buti, negative host sa awa ng Diyos. Oh, thanks God. Thanks God naman yols. Ayan. Ayan, magmahalan kayo. Hello sis, lovely Jade. Kumusta po? Salamat sa patamsak. Ayan, nagbaba lang po kayo ng bahay ninyo. Madama luto ate, sabi ni Efrelyn. Thank you, Efrelyn. Okay lang po host, sabi. Mimi Pinoy, hello, sabi ni Kabsat Simply Higgins. Ayan, magmahalan. Patamsak po sa kanilang mga premiere. Thank you. What are you doing, Trixie? 9 million. Magdikit mo na ako sa mga binababa mo, host, sabi ni. Sige lang sis, mag-iwan ka na lang ng lagyan mo na lang ng Philippine at Ilocana para alam nila na galing ka sa akin, sis. Thank you, mga hindi mo pa kadikitan yung mga karamihan dyan. Matulog na tagin na. Yan na. Tumalo ka din. What? No. Daddy will come. Simply Higgins, dan tamsak kapatid, sabi. Simply Higgins, dan tamsak sa premiere mo po, sabi ni Sis Lovely Jade. Ayan, thank you so much po. $7 million in the house. Thank you so much.
Hello po, Kuya Romel. Thank you. Salamat po sa inyo. Please guys, patams at support ng premiere ko mamayang 2 p.m. Sabi ni Kapsat, this is Lovely Jade. Ayan, hi Kapsat, good morning. Good morning sa'yo Kapsat Unizel. Ayan, nandiyan si Kapsat Simple Higgins, nasa Australia din siya. Kusapin mo siya, baka magkalapit lang kayo. Puyat is real, ha? Ha? Sabi ni Romel. Bakit kayo nagpupuyat? Dan tamsak po sa premiere ni The Joy of April, sabi ni Lovely Jade. Ayan, Kapsat. Tamsakan mo na din at support yung premiere ni Kapsat Lovely Jade mamaya, Kapsat The Joy of April. Hi, Simply Higgins. San ka banda sis? Sabi ni Kapsat Unizel. Ayan. Ilocano din ni Suna. Akyat ka Kapsat Unizel? Tamsak dan host. Ayan. Salamat po sa patamsak nyo dyan sa baba. Good morning everyone. Ayan. Ha, madiriknak na kay Daak Pay lang. Ayan, naglapag po ng bahay si Kapsat Lovely Jade. Ayan, harang hey, sabi ni Kapsat Jo. Ayan, nagtamsak na daw si Lovely Jade sa premiere mo, Kapsat The Joy of April. Ayan, Jennifer Takla, hello. Salamat sa tamsak at paharang mo dyan. Thank you so much. Hi, Lovely Jade. Kumusta po? Sabi ni Unizel. Ayan, Sire. Hindi ako nakapunta sa LS mo, Sire, kasi kasi busy kanina. Naka-LS ka pa ba? Harang Kapsat, sabi ni Sire. Ayan. Salamat, Sire. Ayan, umiiyak ka na naman. Hindi ka pa tumitigil na umiiyak hanggang ngayon. Hi po, The Joy of April Vlog, sabi ni Efreline Edrosolan. Hi, Ate Aldelisa. Magpapalaro si Kapsat dito this week. Yes, magpapalaro ako this week ng Pinoy Henyo. So, magpa-entry na kayo mga kaibigan. Kapag dikit na po kayo, kahit kahit yung views lang po at saka like yung mapadami. Basta mag-iwan lang po ng bakas. Ayan, yan po yung pa-entry ko, yung lemon niya. Yung how to have a flat belly. Nandiyan yung lemon. Wait lang, tingnan ko. How to lose belly fat in just 10 days. Yun po yung pinapa-entry ko sa kanya para magkaroon po ng viewers. Entry na sa Ngaribo Kapsat.
Naji ko na? Sire, ano yan? Hello, sis Jennifer. Ayan, 7 million in the house. Hello. Sa nga ribot entry nga ikagil mo. Alot ka? Din and Peter Pulpak Kabsat. Ayan, I'm done host. Tamsak na patulog na tambay ko sis. Kahit wag na po Kuya Fliprax. Salamat. Salamat sa patamsak mo dyan. Good night. Hello Unicel, sabi ni Sir. Uy, baba mo account mo dito, link mo. Kain po tayo mga sis, sabi ni Efrelyn. Ayan, tamsak dan, sabi ni Ate Marisa. Ayan, 10 million in the house. Wow, naka 85 tamsak na yung kay Jasril. Host, turuan mo ako paano magpalipad na di gamit ATM. Gcash. Gcash, yes. PM is the key, host. Nakalimutan ko na yung ano mo. Tamsak gayang. Good morning, host. Sabi ni Sis Julie. Hello, sis. Ayan, baba ni Nightbot yung bahay mo. Sige lang, sige lang.
Take your time, guys. Ayan, guys. Mona Lisa Channel, hello! Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo. Salamat sa paharang mo. Salamat sa pagbisita sa aking live streaming. Happy birthday, host! Ay, grabe ka. Ayan, patamsak naman po sa premiere ko, sabi ni The Joy. Ayan, salamat. Ayan, may jacket ka na dyan, Mona Lisa. Ayan, Pinoy Memes, nagpintas de balasang. Una po na yan. Ayan, tamsak kabsat. Ayan, may tamsak. Ayan, may jacket ka na kabsat, Pinoy Memes. Ayan, 7 million in the house. Sino po yung gustong umakyat dito at para i-promote ang kanyang channel? Pwede po kayong umakyat dito para i-promote nyo po ang inyong mga channel. Ayan, ito na po yung hagdan. Ayan, Jeremiah, patamsak tita. Patamsak. Anong patamsak ka dyan? Hello to all, sabi ni Pinoy. Memes. Salamat po. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ako host, sabi ni Yos and Yang. Ayan. Sige, akyat ka po. Pinas Artist Vlog. Agpugit nakman, madam. Hanggang pugpugit akapsat. Ayan, may jacket ka na, Pinas Artist Vlogs. Ayan, magdikit kayo dyan. Bayaw, tamsak, sabi ni Ronald. Thank you so much sa inyo, guys. Thank you, Team Lugit. Thank you po. Pag grade 2 po pa lang, sabi ni Pinoy Memes. Ayan, gusto nyo mag-join sa aking membership, guys, para lagi kayong ma-flex kapag nag-ELS ako. At kung nangangailangan kayo ng WH. Ayan, Elro Vlog, salamat sa pagbisita. Ayan, thank you po. Ayan, may jacket na po kayong lahat. Pwede na po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Pwede po magbaba ng kubo. Yes, pwede po. Pwede. Yes, and Yang, makadikit na pala. Kabut-buteng harang mula loves. Ay, inay, bumagsulmet kaskada huwasay. Ayan, guys. Andyan na din si Love Cheryl. Ayan, thank you so much. Ayan, Sire, salamat sa pag-share. Ayan, 13 million in the house. Akyat ka kaya, Sire? Ayan, hello sis Cheryl, sabi ni Joy of April. Ayan. Ibaba nyo yung mga premiere nyo, guys, kasi hangko nga hangko kaya nga sagdaysaan amin nga premiere yo. Nakadado kayo nga agpababati premiere. Sige, akyat na kayo, guys. Ito na yung hagdan. Pinoy Memes, nadikitan na kita, sabi ni The Joy of April. Ayan, magmahalan na kayo dyan. Ay, may tao. Uy, salamat, uy, sa pag-akyat. Bakit nakatayo kayo?
Ano ako, yung something wrong sa profile ko. Pag akit ko ng mister ko, ganun din host. Hello, hello sa lahat. Akit Promote ng nyo na yung mga saglit. channel nyo, guys. Ay, mahal kita. Ikaw ba si Ronald? Yes po, oo. Nandyan si Sir, umakyat, hindi mo daw siya Binuksan. dinampot. Hindi daw binuksan. Wala kayo. Uy, akyat ka na, Sir. Uy, Sir, nasaan ka na, Sir? tugtanuhan ka umay. Charot. Hello, hello sa lahat. Pasensya na, wala akong profile. May umakyat daw, kabsat, di mo daw pinabuksan. Ayan na, oh! Sumasulong natin. Sumasulong mo na si Rupa Kunta. Nag-apply na tikri. Kaya sumilap man eh. Namimiss na kita, Kabsat. Pwede nga. Namimiss na kita. Di ba, Ronald? Oo, tama, tama. Kilala mo pa ba si Ilocano sa Amerika? Kilala mo pa ba? Alam mo pa daw ako, mahal kita or Ronald? Yes, Kilala mo kilala ba yan? ko. Lagi ko yan nakikita kay Kuya Bidi. Ah, oo. Si Kuya Ilocana kay Kuya Bidi. Bakit hindi mo ako nakikita kay Sir? Lagi din naman ako dun ah. Andun sa bayaw, lagi sa akin. Sa ano, pag umaga, pero sa tanghali, wala, hindi ko makikita siya. Oo, sa umaga. Sa Lunes kasi, kamusta mga buhay ninyo dyan, mga kapatid? Pag mag-ili si Sir kasi, trabaho, tambak. No. Ayun, no. Cheryl Ramos, Kabsat, Ilocana, shout out. Hi, Kabsat. Bayaw, tambak ka pa? Iyakan mo muna si Cheryl Bayaw. Kailan ang premiere mo, Cheryl Bakit Kabsat? kaya kayo laging umiiyak? Oy, kumustahin nyo naman si Mary Suzette. Uy, Sino? Si Larry Suset. Wala kasi Hello. akong picture, kaya din nila ako nakikita. Hayaan mo na, host. Bababa din ako. promote mo na yung channel mo, Kabsats Yals. Oh, sige, sis, ha. Hello Yung po. hindi pa nakadikit sa Yols and Yingmen News, pwede nyo akong bisitahin doon. Simpleng loto lang din ang ina-upload ko. Minsan may kasamang window shopping. Dito po ako sa Singapore, mga kapatid. Sige po, Marisuset, didikitan ko po kayo. Oh, salamat sa Espanya, di ba? Mag-iwan lang Opo, kayo ng bakas tapos balikan ko kayo Opo. after. Ha? Salamat. Opo, Maraming po ako. salamat. Oo. First Pogi God yan, bless si First po. Pogi. Si Mars. Okay. Oy, host, saglit lang ako kasi talaga wala akong profile. Wala kasi yung ano ko eh. Ay, maraming salamat sa inyo. Thank you so much, sis. Salamat sa Welcome, uulit. host. Thank you. God bless. Guys, God bless. dikitan po si Yals and Yeng. Salamat, host. From Singapore. Salamat. Bye-bye, ingat po lagi. Nag-uukay ka ata, Nag-uukay ka, Ronald? Ha? Nasa laundry. Nandito ako, nagtrabaho. Ay, nag-uukay ka. Ukayin mo na lahat yan. Hindi katulad ni Kabsat, Chris Guapa Gardner, sarap buhay sa Amerika. Masarap ka dyan. Walang trabaho, masarap, walang pera. Baliw. Nandun lang siya sa Memphis. So magkalapit lang kayo, nasa Memphis. Kay Rogelyn. Si Our Journey ba yun? Tawag doon, or Our Mindoro Journey ba yun? Oo, matagal na ako. Magkalapit lang kayo, Armindoro Journey. Taga Minnesota is so, Bakit sumilsiling mit na Pam? Kasi naglagay ako ng cream, kaya Kaya Ang sakdan ho, sabi ni JS Chabi nila. Hello. Salamat sa pagpunta ulit.
Bayaw, nag-live si Mama Bayaw. Mami Eliza? Hmm. Sige. Ano yan, host? Nagpapaangat program ka? Wala naman, kahit ilagay ko yung subscriber counter, hindi umuusat kasi lahat ng pumupunta magkakadikitan na. Ang daming night bot dito kay kapatid Ilocana sa Amerika. Ang dami. Yan na ano na naman yung si Marvin Amis. Kasi ang hirap kaya kapag walang night bot, ang hirap kaya isa-isahin ibaba yung mga link ng mga members. Sa bagay, ang dami mong member, no? Apay kick taro pa, madam. Ikaw din Bayaw, magawa bot. Oo, Bayaw, kung meron nga lang 10 pesos ilalagay ko sa pinakamababa eh. Ay sir, baka wala naman akong entry. Kailan yung paano mo, pag-grant mo? Sa 22. Nung nakaraan, nabunot kita. Sayang yon 150 pesos. Sana palipad ko sa'yo. Api nga, nakabidjinak mo ti dyan. November. Joe, nakabidi. Hindi ka man lang nagsasalita. Kaano nga dyan? Nung November 5. November 5, ada na ka dyan, present na ka dyan. November 22 ako mag-ano ulit. Nagbastos ka, api nga, di mo integrity inabak ko. Bakit hindi mo binigay yung pinanalo ko? Kasi yung mga nandun, binibilangan nila yung mga tinatawagan ko. Dapat daw, andun, mag-press 1, mag-present. Kasi nagre-reklamo sila pag wala. Wag, ibigay mo sa iba pag wala. Gumaganon da. Pati ako, absent ako doon. 50 pesos Iba yun, lang. natawag ko rin. Absent. Absent ka rin, 22. Ronald? Absent din ako. Wow. Pero okay lang kasi may mga kanya-kanya tayong in-divorce sa buhay. Importante manatili tayong pogi at maganda, mga kaibigan. Kasi labas-pasok lang ako. Unicel, hello po Unicel. Kamusta Unicel? Dikitan mo naman ako Unicel. Sa Australia yan. Ilocano, taga Isabela. Sino? UNICEF. Ang tagal na ito kay ano? Nandito kanina si sis Lovely. Baka nandito lang naka-BG. Nakita ko siya. Kenyos, hello! Asan si Pansoy? Busy? Yung dalawang pogi dito, baka hindi pa ninyo kadikitan. Ang pogi daw sa taas, guys. Tikitan nyo na. Yung dalawang pogi naman po dito. Oh. Yung dalawang pogi. Daw ninyo ni Sire. At saka, bakit mahal kita yung nilagay mo dyan? Hindi nila alam yung channel mo. Si Ronald Kalimag yan, guys. Ano ka? Kumilang. Anong kalimag? Ano ba yung last name? Kumilang. Kumilang. Ay, kala ko Kalimag. Saan ko yun napulot? Bakit labis kitang mahal? Pangalawa. Yan, Bayaw, Hello mga Bakit? pogi, nadikitan ko na po kayo, sabi ni The Joy of April, o diba? Bayaw, kanta ka na Bayaw. Ang ganda-ganda ng boses mo. you know. Saan Wala yung naman bahay akong- mo daw? Ibaba mo daw yung bahay. I-manual nyo na lang, guys. Unicel, i-search mo kanyak, sumit lang. Alistom lang ang masapol data balay ko. Sir, paano ang bahay ni Sir? Yung yung pangit. Hindi ko mababa kasi yung isang phone, nagple-play siya.
Kami yung dalawang gwapo sa Team Lugit. Wala na kasi ako dun sa GC na Team Logit. Ha? Wala na ako dun. Kaya nga, nabasa ko yung message mo nun doon. Kakain na tayo. Kasi nakakahiya. Kasi nakakahiya naman. Uy. Dito na lang Okay lang naman. Hello, Benji. Hello, Kamsat. Good morning. So, doon na lang ako sa baba. Ronald, hello. Thank you so much. Iwanan mo na si Kamsat Sir dito sa taas. Ay, kala ko si Sir yung, ay si Mahal Kita yung nagpapaalam, si Sir pala yun. Wala nang pag-asa sa mga hindi mone. Bakit, Benji? Anong problema mo? Ayan, 8 million in the house. Hello sa inyong lahat. Ayan, 9 million in the house. Ayan, full pack po. Edit Diagoria, full pack po, sabi ni Unicel. Sa ibang YouTuber, yan lang yun. Wala pa akong natatanggap kaya. May natanggap lang akong letters from Lolo na November has arrived. This month, we're dropping knowledge on how to boost the quality of your mobile videos. Yun lang po yung natanggap ko. Wala pa yung akong natatanggap about sa channel membership na yung mga pinupost nila. Ayan, CJ Danho, sabi ni Unicel, ayan, magsusikli yan nga, babalikan niya yan pag nakasettle na dun sa Pilipinas si CJ kasi kararating lang niya sa Pilipinas, guys. Ayan, magmahalan, magdikitan. 11 million in the house. Hello. Ayan, nahulog na silang lahat. Iniwan na nila ako. $9 million in the house. Hello. Refresh, sabi ni Sis Debbie. Ayan, in 13 minutes po. May premiere po si Sis Debbie. Teka naman.
Here na BB is almost ready to work. Ayan. Jaciril Albaran, tamsak tusok sa Premier. Pulpat dikit dan. Pabalik, sabi ni Unicel. Ayan. Thank you sa inyong lahat sa pag-ano. Ubra, mag-ayam ka ti kutsilyo tala, matay ka ta. 7 million in the house. Hello. Sige, Kapsa. Thank you. Ang sipag. Naka-85, naka-80 plus tamsak na yung Premier mo, Jaciril. Ayan, anti-Pilipina, harang guwapa. Ayan, lapit na Premier mo, babaita. $70 minutes pa. More than 1 hour. Kararating lang namin galing Walmart, itamsak na dis. Wow, anong binili mo, ante? Dan na sa'yo, The Joy of April, sabi ni Jaciril. Ayan, 9 million. Sige lang, sige. Dan tamsaks, Jaciril, dito lang BG muna. Ayan, salamat auntie. Ayan, Debbie Bustamante, full pack po, sarap ng pichi-pichi. Ayan, natay kape, sabi niya. Ayan,
Hindi yan Ilocano Cubs at Unicel, si Sis Debbie. Ayan, may premiere po si Sis Debbie in 7 minutes, guys. Baka pwede po nating puntahan. $11 million. Hello. Let's go! Sabi ni Franz Pansoy. Ayan. Salamat, Sisi. Sabi ni Sis Debbie. Filipina Country Life in America. Sisi, sabi ni Sis. Ayan. In 6 minutes, magsisimula po yung premiere. Baka naman po. Ayan, Milka and Cookie. Ayan, salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, Ninang Ann. Hello. Ayan, salamat sa patamsak, Nina. Ayan, 13 million in the house. Hello. Ito po yung premiere na nakakainis, ma'am. Ha? Saktong-sakto sa lunch dito sa Pinas. Ayan, thank you so much, Pinas. Hi, Milka and Cookie, sabi ni Unicel. Nagawi host, thank you so much sa pa-jacket. Ayan. Walang anuman po. Ayan, baka may gustong mag-join po sa ating membership dyan. Join na po kayo. Unicel, PSTV matching na. Sige, kita tatlo, sabi ni. O, di ba? May tatlo kayo kay Sis Debbie. Natuwaran ko na po ang premiere mo, Sis Debbie. Lagot ka dyan. Lagot ka dyan, ano. Pinas artist. Milka and Cookie, hello sis, sabi ni Ninang Ann. Ay, salamat po, Debbie Bustamante, sabi ni Unicel. Ayan, 11 million. Salamat sis. Ayan. Salamat guys. Ayan. Harang, sabi ni Loves. Hello.
Kapsat unavailable yung Desiree Susmena. Oh? Saka mo na lang dikitan. Ang tawag doon. Ayan, Kapsat Didi. Hello. Mimi here lang sis. Sige sis, salamat po sis Kapsat. Salamat sa paharang. 10 million in the house. Hello. Nasaan na yung premiere, te? Wait lang. Oy, magsisimula na pala yung premiere, guys. Baka naman. Maglagay na lang kayo ng ano, guys. Ng Ilocana doon kapag punta kayo. Ito na po yung premiere. Salamat po sa pupunta. Ayan, nag-start na po ang premiere ni Sis Debbie, guys. Baka naman puntahan po natin. Tada, Tamsamatic, sabi ni Kapsat BD. Ayan, puntahan niyo po yung ano, guys, yung yan na po bahay ko, sabi ni Mimi. Ayan. Let's go! Ayan, Mangyan Pasaway, kusta po? Salamat po. Puntahan po natin yung premiere, guys. Nag-uumpisa na po. Baka naman, pa-support po. Maglagay na lang po kayo ng Ilocana doon. Ayan, thank you so much po sa mga pagsugod nyo doon sa premiere. Ayan, Honey Cherbe Channel. Hello sis. Ayan, let's go attack. Guys, sabi niya. Ayan, thank you so much. Ayan, tamsak na ako dun ho, sabi ni Julie Padua. Ayan, salamat po. Ayan. Salamat po sa mga andun sa premiere ni Sis Debbie. Ayan, thank you so much.
10 million in the house. Patamsak guys, sabi yung bahay daw po ni Chani Honey Chair, patamsak. Ayan, natamsakan ko na po si Honey Chair channel. Sino may premiere sis? Sabi. Ito po si sis Debbie po. Nag-start na po siya. Yan po yung link. Hello sis Helen Navarro. Hello po. Flying haram po, sabi niya. Ayan, salamat po sa paharang nyo. Thank you so much. Ayan, salamat po sa mga nakatambay dyan. When kapsat nagsida kami ti spam. Spam tapos aji nabati nga sardinas nga ginisay di kalman. Ayan, 9 million in the house.
Uy, shawarma, salamat. Harang, ayan, salamat sa pagbisita ulit. Mangyan Pasaway, salamat po sa pag-BG. Thank you so much, guys. And thank you so much, Kuya Romel, sa pag-BG nyo dyan. Thank you, thank you. Pwede lang po kayong magbaba ng bahay nyo dyan. Okay lang kap sa share at the PM ko gayam kanyan ongoing palang tidad duma. Ayun, nakapasok na, sabi ni shawarma. Ayan, magbaba kayo ng bahay mo dyan, shawarma. Oy, Costa. Costa. Sorry guys, tumawag lang kasi yung kaibigan ko, na-miss niya ako. Yung kaibigan ko sa Hong Kong. Ayan, 10 million in the house. Ayan. Ayan, ang susunod pong mag-premiere ay si Yasril. Next premiere. Kung ano-ano na lang yung spelling ko ba. Hello, Kamsat Nikki. Hello. Salamat. Shoutout to you, Yasril. Pabalik po, sabi ni Unicel. Ayan, 13 million talaga lang ha, Franz Pansoy. I'm back and reach office just now. Ayan. Salamat guys for coming. Balik po mi, sabi ni Sis Debbie. Ay, Pansoy. Uy, Sis Himra, hello. Busy lang, Day. Sige lang po, Day. Hi po, Ma'am Debbie, sabi ni Unicel.
Ayan, mag-comment lang daw po kayo sa premiere ni Sis Debbie at babalikan niya kayo. Ayan, Bebe. Bebe Shane Eliasar, hello. Ay, hi, Ate Eden, hello. Ayan, sobrang busy host, kaya ngayon lang nakapag-online. Ayan, salamat sa inyo guys. Thank you so much. Ayan, tapos na nagpalaway premiere. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan, Pinas Artist. Salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, 14 million. Salamat sis and to all who came, sabi ni Sis Debbie. Ayan. Ayan, Ronald Comi lang. Salamat sa PBG mo dyan. Nawala na si Sire. Ayan, Tuduken Dakman kakabsat. Tapos, legit rest back after a while, iwan lang ng tamang bakas, sabi ni Pinas Artist. Ayan, Tuduken nyo diubet ni Pinas Artist, guys. Work mat die, BG lang. Sige po, Shemra. Thank you. Ayan, 15 million in the house. Hello sa inyong lahat. Thank you. Salamat sa parang harang-harang hey dyan, kapsat lalabs. Ayan, The Prankster. Hello, The Pranksters. Kumusta ka na? Tinudukan nga talaga, hahaha, sabi ng anti-Philippine. Ayan, naibaba kong kapsat. Tatay ko pala yung bababa kapsat. No worries. I will do. Unayin taubet, madam, di pa kumaron tayo almoranas ko. Di ba kapag lumabas yung almoranas, tapos kapag ginanon mo, di papasok yun. O, di ba? I'm fine. How about you, host? Ayan. I'm fine, thank you. Still no money again. Still no money. Charot. Ayan, thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. Pwede po magbaba ng bahay dito. Yes, pwede, pero be sure yung mga binababa yung bahay ay babalikan yung mga ditikit sa kanila. Thank you.
Apay awan harang mo. Oh, i-refresh lang yan. Yes, host, sabi niya. Patamsak po sa aking premiere at padikit, sabi ni Jasril. Ayan, may premiere po si Jasril. Mamaya, mauna siya kaysa sa'yo, Kabsat BD. 71 minutes sa'yo, in 41 minutes kay ano. Thank you, Kapsat Vicky. Thank you po. Kumusta po kayong lahat? Sabi ni Shane. Ayan, thank you so much, Shane. Sa mga gustong mag-entry para sa palaro naming this week ni Kapsat The Joy of April, mag-entry kayo, guys. Ayan, September 11. September 11, hello. Salamat sa patamsak. Tamsak dan na ading Jasril, sabi ni Shane. Salamat sa patamsak, host Shane Eliazar. Ayan. Yo! Ayan, Kakas Channel. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho na talaga kasi ano na. Ho, ho, ho na kasi malapit na ang Christmas. Ayan. Ayan, tuwad dan sa premiere ni Jasril. Ayan. Kay Ma'am Debbie din to, sabi niya. Hindi. Kay Jasril ay si Jasril talaga yan. Ayan. Pinas Artist Vlog dan full pack, sabi ni Ate Eden. Hi everyone. Ingat po tayo lahat, sabi ni Shane Eliazar. Ayan na. Magbabalang kayo ng bahay nyo dyan. Dikitan nyo si Kakas Channel ng Hong Kong. Shane Eliazar, ganda, sabi ni BD New Zealand. Ayan, dan tamsak BD, sabi ni Shane. Ayan, Jessica Coral, ganda, sabi ni BD. Ayan, 15 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Wait lang, mag-refresh nga ako. Para may ano naman. Para kahit pa paano may papasok. Kapsat BD New Zealand. Ilan na yung ano mo? September 11 ako, October 24. Ilan na yung pera mo, Kapsat BD? Siguro 500, 600 or 1K na yung sayo, no, Kapsat BD? Yung revenue mo. Hi po, BD New Zealand, sabi ni Jessica. Ayan, nabawasan ng isa. Ayan, 14 million in the house. Wow, sana all, sabi.
Naku, nagsaya at lakuman aya. We, di bang dami mong member at saka daming palipad? Sana all. Sana all, sabi ni Franz Pansoy. Oo, tulog. Ayan, nagbababa po. Ayan, sa mga dinikitan po ni Unicel FSTB. Ayan, BD New Zealand, nadikitan ka na ni Unicel, baka naman pabalik. Ayan, sa lahat ng napuntahan ni Unicel, wait lang at i-announce ko dito. Yung mga napuntahan ni Unicel kahapon, guys, ay si Starlight, si Stars, Alexandra 69, si Cheryl Ramos, si Amor Ganitano, si Franz Pansoy, Benji Aquino Mix Vlogs, CJ Flores, Dancing Diva Channel, The Joy of April, Daigen Channel, Simple Higgins Spam, Edian Bitamog. Ayan po yung mga nadikitan po ni Unicel since kahapon. Awan pa'y kabsat narigat met Filipina Country Life, Antipintas Musta. Bidi New Zealand balong di mo pa'y nadugsol jay bago kong upload beke naman ha. Ayan, dugso-dugsolin yun. Magdidindugsol kayo ditan. Awan pa'y kabsat narigat met Filipina Country Life, Antipintas Musta. Refresh ulit, sabi ni Sis Debbie. Ayan, tudukin dakman kakabsat. Sabi, ayan, tudukin yung juubot na tamawan dyan Moranas ni Pinas Artist. Filipina Country Life in America. Well, anti saan ka agunget Ayan, patamsak. Ilapag mo lang yung bahay mo dyan, Jazreel, at ako yung premiere mo at ako yung maglabababa ng bahay mo. Ayan, sis Smile. Hello. Ayan, salamat sa pag-BG, Shamra. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, Honey Bear. Baba mo lang po yung bahay mo, Honey Bear. Ayan, salamat po sa mga naka-BG yan. Ayan, 10 million in the house. Mapanak di TJ Baba. Sige lang kapsa. Take your time. Ayan, hello sa lahat ng andito. Sabi ni Sis Smile. Ayan, nagitay kumpet kit Orion dak akabsat. Ayan. Gadi ka no kumpet, hintayin nyo daw po si Ana kabsat BD New Zealand.
Harang hey, sabi ni Lolobs. Ayan, 7 million in the house. Hello. Pinas artist, natudukan. Kunana ni Kapsat Cheryl. Ayan, hello, sis Debbie. Sabi ni Smile. Ayan, Mama's Channel full pack. Sino si Mama's Channel, Kapsat? Si Kakas Channel siguro yun. Sis Cheryl, hello. Sabi ni Sis Smile. CJ, ayan. Ikita niyo si CJ, guys. Balikan niya kayo kapag okay na. Sino pa yung nakalimutan ko? Ay, atin na yun. Lagay mo sa baso pala. Lagay mo sa baso. Wala naman na. Yung baso ko kanina, oy. Ayan na. 8 million! Hello! Sus. Ano yan? Uy! Nagbasa? Lagay mo dyan sa labahan. Nagpangsungo lang yata. Mama, the kwarta ko man dito. Oh. Don't have. Because walang nangingisda sa bahay mo. Dinabayak pa yung nagkanta ko na ni Franz. $12 million in the house. Hello. Belia Coria, hello. Ayan, update mo na, Nightboot mo, te, ha, sabi ni, bakit? Mamaya, i-update ko mamaya. Kasi kay Bayan na yung nalalagay, nagpalit ka na ng pangalan. Wait lang. Ayan, Jean, hello. Kapsat baby, hi to you. Ayan. Ayan, na-update ko na Pansoy. France na. Ayan, 51 tamsak and 12 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Bahay mo, please. Ayan.
Ayan, Ginty. Ito yung bahay ni Gin TV. Oh, yan. Binababa ni Nightbot. Pinas artist bahay mo, please. Akala ko si Gin TV. Ayan, ito. Kahit di kayo magbaba ng bahay ni Julie, binababa ni Nightbot. 14 million in the house. Hello. Mega love shoutout. Masipag si Nightbot magbaba, guys. Ayan, 13 million in the house. Hello sa inyong lahat. Hello, hello, sabi ni Sis Smile. Mga tao ma. 11, 12, sometimes 11, 12, 13, 14, 15. Ang tulog is this right? Hindi na di premium na yung mga Israel ML. Hindi, pagkain. Mukbang. Let's eat. Ayun, patil patong. Kasama na ni Pablo Manang Jamayama. May ka. Mika. What in the world? Ayan, 11 million. Hello. Pogi, sabi ni Andy, oh. Pogi ka daw. Pugiit, ah. Nay, Pogi, anak nagan mo. CJ ang pangalan niya. CJ. Hello, nakong. Kumusta tibiyag? Ilocana, hello. Hello, nakong. Kumusta tibiyag? Ayun, masarap biyag. Katatapos lang niya naghugas ng pinggan. Naghugas siya ng pinggan, guys. Sige, Pransoy. Tamsak mo na lahat ng alagad mo, Pransoy. Sipag naman. Oo, yan na. Tagapakain ng tagapakain ng manok, hugas ng pinggan, minsan, tagaluto din ng kanin. Na yung channel na kita. Yan, oh, yan. Jezreel. Data lalaging taginaw kanto Jollibee na dumakal ka. Baka nalalaging taging list kanyak. Sige te on their way, sabi. Sige lang. 14 million in the house. Yeah. Ayan, manonood daw ng premiere mo si CJ Jezreel. Hi CJ Tabachingching. Makataba ching-ching. Hindi yan, pumayat na nga eh. Tamsak harang naka-BG main ko, sabi ni Francis Pansoy.
Ayan, 16 million in the house. Hello. Okay, baga na mama no video available. Hindi ko alam. I-refresh mo. I'm back, Kabsat. Mangan tayo pa. Mangan lang. Walang tayo. Alis ka nga dito. Pugpugin kita. Niya kasi. Anong problema mo? Sulat mo nga. Just real. Ay, igayang mo. Yun ay kabel ko dyan. Look. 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 Uy! Hi, Ate Loves. Busy lang ako. Ayan, salamat. Tamsakdan harang pansoy. Ayan, salamat. Salamat sa inyo, guys. Buyain premiere ko CJ Dad. Toy ni Pablo. Kitang pa nagkaan na, ha? Ayan, thank you so much sa inyo. Thank you so much. Guys, baka gusto nyong pag-graduatein po si, guys, wait lang. Pwede po na ba nating pag-graduatein si J. Lord? Nabuy-buya na din naman. Mama, ma-DML na. Adi, gayayang sa mga live. Hindi ko alam. Dali na. I don't know. Guys, baka pwede pong bigyan po natin ng banana si J. Lord o saka si Julie Padua, guys. Kasi, ay na, kung mapit spelling, imbaglaingan na lang again now. Hindi niya alam yung spelling ni Jasril, kaya yun. On the way. Ayan, taga-ano ka yan? May taga-ano dun sa kulungan ng manok. Taga-pakain, taga-pagbigay ng tubig. Ayan, 18 million. Hello. Ayan, bigyan po natin ng banana sila J-Lord at saka si Julie, guys. Baka naman. Pwede po natin pag-graduatein si J-Lord. Blokan naman. Blokan naman. Balik naman. Sa may maraming banana dyan, guys, baka pong pwedeng dikitan po si J-Lord. Ang galing. 17 million, hello! Uy, intira ni kay Bayan Dagiji. Dagiji Alipores nan, salamat deng. Wait lang, hindi ko mahanap yung... Mukhang mama, challenge tayo. Feedback boom, tapos ate kasi tulong. Yeah, we can do that later. Wait lang. Or yung uling. Ba't di ko mahanap na yun? Maya lang ako mag-update. Yes, harang hey. Ayan, salamat. Haha, di natin mapapagraduate yan si J-Lord. Malaki-laki panid niya, gaya ko. So, ayan, dagdagan nyo na lang ng banana niya, guys. Tapos, ang hirap-hirap pa ngayon kasi ang dami, laging nalalagas ng banana. On the way to J-Lord, sis, give me 3. Ayan, thank you po, sis Debbie. Thank you po. Sa mga alipores nyo po dyan, pwede po nating idikit kay kay J-Lord TV at saka si Julie. Bukerman. Sorry na, nakakapslat pala. Okay lang, sis, no problem. Wag ka lang paluin ni Nightbot.
Ayan, thank you so much sa 15 million in the house. Lagi akong bumabalik sa ganyan, sabi niya. Ay, Amazona 18 Desierto. Hello po, host. Ayan, hi. Hi, Desierto. Kumusta po? Galing ka kay Princess, di ba? Sino madadagdagan ng banana? Yan at dagdagan ko. Si Jaylord TV at saka si Julie. Kasi grade 1, grade 2 pa lang. Ay, mag-grade 2 pa lang si mag-grad. Nadikit ko na lahat ng alipores ko kay Jaylord. Ayan, 16 million. Okay lang, Kabsat. Ayan, thank you so much. Filipina Country Light, salamat sa pagdalo sa aking bahay. Ayan, may dumagdag na isa worth na te, BGBG. Sige, Pansoy, thank you so much. Aba ako na lang bahay mo. 13 million in the house. Hello. Wow, Nax naman, Jessica. Thank you so much. Di kita matatan habang hindi pa nag-umpisa yung yung premiere mo. Nagtamsaknak lang, Kabsat, matutulog ulit he. Maaga pa kasi duty to eh. Hello guys. Asan ka ngayon, Amazon? Nightboat, unahan mo na ako, babalikan kita. Ayan, 10 million in the house. Hello. Lapag niyo yung mga bahay niyo dyan, guys. Mabuong ata lang saan. Oy, you need to fix the ketchup. Kung saan mo nilagay. Ay, kinuha. UAE Kabsat. Ayan. Wow, may nadagdag ng 5. Wait, thank you so much. Yung imagine like or subs. Banana. Yung banana. Subscribe. Bumababa ka tapos akyat ka na naman ulit. Kate Gani, hello! Salamat sa pagbisita. Mawala yung tuwad ko. Nawala yung tuwad. Oh, kapag hindi nag-stay yan ng matagal, mawawala talaga yung tuwad mo. Naku ba? Bitre kasi yun, no? Hindi ka nag-iisa. Laging may nagtutuwad kaya sa premiere ko. Yung tatlo sa akin yon, sabi ni Jacel. Next naman. Thank you so much. Hi, Kate Gadi. Ayan, salamat sa pagbisita at pwede mo na pong ibaba ang bahay mo. Ayan, Kapsat BD New Zealand. Hello. Wait lang, ibaba ko ulit yung premiere mo. Guys, be sure po yung mga pinababa yung bahay, guys, is magbabalik sila, guys, ha? Kasi ako yung mananagot dyan. I like channel full pack, sabi ni Unicel. Ayan, nay, tatat lang nadlaw at nga agpaiso tituwad ni Madam Melocana. Wala kaya. Doon na sa mga premiere ko, may nagtutuwad. Pero dito sa LS, wala naman.
May nagtutuwad ka sa akin, 8. Minsan 8, ganon. Ayan, please connect to Ayan, baka gusto nyong mag-join din sa aking membership, guys. Dami ng thumbs up, yes, real. Sana all. Ayan. Ay, mag-premiere ka kasi kaya anti-Pilipina. Unahan nyo ako, bagbalik ako bukas para sure. Dikit, 17 seconds lang, sabi ni Shemra. Ayan, patamsak ko sa aking premiere, sabi ni The Joy of April. Ayan, patambay host. Yes, patambay. Pwede ka lang pang magdambay at magbaba ko po ng bahay. Adda tatay now, it's gone. Haha, adda agang angaw. Si CJ siguro yon. Nagdi-dislike. Haan? Ang ba yung tablet tapos yung phone? Hindi ko alam kung saan na yung cellphone kong dalawa. Hindi naka-charge yung mga alagad ko kasi. May 6 na nadagdag sa bahay ni J. Lord. Maraming salamat. Ay, dapat tuwad ko tatay kapsat Pinas. Minutes lang naman. Ayan, Nit-Nit. Hello, Nit-Nit. Ayan, harang po, Sisi. Ayan, thank you so much. Ayan. Okay lang yun. Huwag mo nang problema yung mga nagtutuwad. Agkulibot-bot jubot da. Lagi yan. Tusok po. Sabi na. Ayan. Salamat, Nit-Nit. Salamat, Tensky. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Tensky. Oy, kabsat Pinas artist. Baka gusto mong mag-join sa aking join button. Oy, salamat. Ay, nasa ano ka pala, sis? Nit-Nit. Nasa ano ka pala, Hong Kong. Thank you po sa palipad, sis Tensky. Makikinig lang ako, host, sabi. Diyan ako nagtrabaho ng almost 3 years. BJ lang ako ha. Sige, kabsat BD New Zealand. Awan pang tuition fee. Madam. Patas talaga ito eh. Palipad pa more. Ayan. Salamat po sa palipad. And please connect to our super chatter, guys. Si Tensky. Palipad pa more. Ha, ha, ha. Oo, more. Ayan, baka gusto mo din mag-join, Tensky. Ayan, Better Dream 69 official. Hello! Wow, may join button din si Kabsat Tensky. So, sama ikang pananda? Batil pato. So, Parang lomi. Parang gano'n ata.
Ayan, Better Dream 69 official. Pwede ka na pong magbaba ng bahay nyo at patamsak na rin po dyan. Please connect to our super chatter. Ang technique kung paano magkaroon ng alagang matanda, kunin mo yung loob niya, lalong-lalo na kapag insekto. Narinig mo ate? Oh. Yeah. Hello sis, sabi ni Better Dream 69 official. Thank you so much. Ayan, magdikitan kayo dyan. Ibaba nyo lang po yung mga bahay nyo, guys. Ay, mabait naman pala alaga ko, sisi. Dalawa lang kami sa bahay. Sinusubuan ko kasi. That's good. Mostly yung nanay yung nanay ng amo kong babae, mabait talaga yun. Tapos yung amo kong babae, yun yung friend ko. Pero yung lalaki, suplado, ang sarap, pano na nga gustong matampal yung panot niya. Ayan, hi Better Dream 69. Ayan, welcome ka sa aking live streaming and pwede mo pong ibaba yung bahay mo. At padikitan po ang ating mga nasa screen, guys. Si Julie at saka si Gaylord. Baka may extra banana po kayo dyan. $12 million, hello. Anya si Dam Kapsat BD. BD niya sila. BG Kapsat, sabi ni Kapsat Benji. Salamat Kapsat, thank you.
Ayan, Better Dream 69, done po, sabi ni Tensky. Ayan, 14 million in the house. 2 minutes na lang, guys, malapit na. Oy, 2 minutes na lang pala. Oy, magsisimula na, guys. Premiere na po ni Jezreel, guys. Please po, support po. Mag-start na po yung premiere, guys. Baka naman. Sige, ang lakas naman yan. Sugod man yan, mga kakabsat, sa premiere ni Jezreel, guys. Pasugod naman po. Ang lakas naman ng ano ni CJ. Ayan, salamat po sa mga pumunta doon sa premiere ni Jezreel. Thank you po. Iba naman yung pinapanood mo. Nasa sanuhan sila, uy. Oo. Ayan, sa 13 million, mega love shoutout, guys. At saka sa 16 million na pumunta po at 18 million. Daldaros?
Ayan, salamat po sa mga, ayun, pinsan po yung, hi, Shadrina, kumusta? Long time no see, Shadrina. Ayan, naka-premiere po si Jezreel Albaran, guys. Baka naman. May nadyan balayda? Genda, dito, ang lolo mo, Edmond. Anong puzzle? Oo. Turang! Nagdambalin niya. Ayan, thank you so much sa mga sumugod doon sa premiere ni Nalpas. Ang susunod pong mag-premiere ay si BD New Zealand in 22 minutes. Wala, tapusin natin lahat ng premiere, guys. Okay lang yan, Kapsat. Ayun, yung pangalan ng lalaki ay si Jeremiah. Pinsan din ni Brian, ay pinsan ni CJ. Second cousin niya. Tapos si Jezreel at saka yung lalaki, magpinsan talaga yun. CJ nalpas at Agosta na partak damit mangan. Thank you sa lahat ng pumunta sa premiere ni Jezreel Albaran, sabi ni Ate Marisa. Ayan, anak ni Ate Marisa si Jezreel, guys. Ayan, 16 million. Hello! Magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan. Apo di ka magawa nag-premiere ay po Anti Pilipina. Salamat po sa lahat ng mga nanood. Sabi ni Jezreel, ayan, magmahalan po kayo. Makipagdikitan. Ayan, thank you so much po sa 16 million in the house. Thank you. Ay, CJ, your TV so loud. Bingi ka natang bata ka, uy. Okay lang ka sa Simple Higgins, nakahabol. I-replay mo na lang. Nasa labas kasi si Kapsat Simple. No, ininayad da kumal tapin na daanan dati 10 minutes. O, di ba, dinagtilmo-tilmon kayo ano, handa nga in pass forward.
Pakitamsak na lang yung bago kong upload, guys. Ha? Thank you, sabi ng Pilipina. Wait lang at ako'y ibababa ang iyong new upload. Trixie, anong ginagawa mo, oy? Ayan, 13 million in the house. Hello. And alpasa met ng okay lang data. Agtilmo-tilmon kayo na ano. Ayan, tamsakdan kay Kabsat Simple at Kabsat BD New Zealand ka, sabi na Ate Marisa. Ayan, salamat sa pag-video kay Sis Tensky. Thank you so much. Step Gets, hello! Salamat! Ayan, pwede ka na pong magbaba ng bahay nyo at patusok na rin po. Shout out to all, sabi ni Step Gets. Ayan, patamsak po ako. At magbaba po kayo ng bahay nyo dyan. Thank you. You're welcome po. Sa di pa nakatamsak dyan, patamsak naman dyan. Ayan. Host, pwede pa patamsak premiere ko mamaya. Sige lang, baba mo lang po at patamsak na rin po sa ating live streaming. Thank you. Manang Israel, bitin. Bitin. Po, ano pong ibig niya sabihin Step Gets? Kapag magjo-join po kayo sa aking membership po, lagi pong ma-flex po yung bahay nyo every time po na mag-LS po ako. Pag mag-join po kayo. Ibaba nyo lang po yung mga bahay nyo dyan, guys. Thank Okay, you. pag-join ka naman ng Israel. So, Anak ko pa.
Thank you, sis. Step Gets. Ayan, join ka sa aking join membership, Step Gets. Yun ba yung sinasabi mo? CJ, ipausong met, jay, ikam puso siya tung Kensi pa dita. Ano, bihira na lang kasi naglalaro diyan sa kabilang bahay dahil sa pandemic ba. Tapos nag-i-school na rin yung mga kapitbahay. Kaya ayun. Ayan, 16 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Premiere in 13 minutes po. CBD New Zealand. Ayan, 14 million in the house. Hello. Wala naman kasi siyang kalaro. Ipauso na isot maarami-aramided na content how to play kam. Ay, apo, naggaguton. Buya lang kadag video game, kadag Minecraft. Ayam ti Minecraft kan kada Mobile Legend. Ayan, Smile. Thank you so much, sis. Ayan, sa 12 million po na naka-BG. Thank you po so much. Thank you po. Anti-Pilipina, yan, Mon. Muli ka. In 12 minutes ang premiere ni BD New Zealand. Yun lang, ha? Ayan, napanood ko na at natusok ang latest video mo, Anti-Pilipina, sabi ni Pinas Artist. Ayan. Thank you so much. Thank you, kabsat Pinas. Ayan mo tata Pinas Artist. Artist talaga. Ayan mo tata, kabsat. Sakit ating mata. Ayan, 9 minutes na lang.
Sige. Aywan, nakalimutan ko yung ano mo, Angel Tricks. Balikan kita, basta wait lang ha. Pinas Artist, panoorin ko din video mo. Ayan, thank you. Stranded nak dito QC Kabsat. Ayan. Naghingi na kaming plete, di ba? Ayan, 13 million. Hello. Uy. Ayan, may bago tayong member, guys. Si Angel Tricks. Salamat. Welcome to Family Ilocana. Ayan, thank you Ate Lalabs. Thank you din, Angel. When Garud Sapay Awan Sapul 87 months. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, nagbaba ko ng bahay. Yung mga hindi pa po nakakadikit kay Julie, guys. Padikit naman po. Kain tayo, host. Kain lang, walang tayo. Ano yung kay BD New Zealand? Kay BD New Zealand ay 7 minutes na lang. Thank you, Smile, sabi niya. Welcome po, Angel Tricks, sabi niya. Ayan, thank you so much. Thank you sa inyong lahat. Ayan, thank you po, Filipina. Ayan, thank you so much. Ayan, guys. Tinudok ko na dutip tamsak mon basang Angel Tricks. Kunana ni Auntie Filipina. Trixie, what do you want? Wan, aduti tusok na ni kapsat, kapsat. Aduti tusok na ni Angel Tricks and 50. Adado tusok na ni Jasril. So,
Nani nagwapa jay in drop ni Nightbot ket September 7 payment. Nya dyan te? Wan dagiti dati pa lang dagiti dati nga link nyo nga in kabil ko di jay dagiti short video. Yung mga binababa ni Nightbot. Mga naset kong mga ano nyo. Hindi ko ina-update yun. In 4 minutes po ang premiere. Bugbugin kita. Ayan, Jailing TBD. Wait lang. Jailing TBD. Sino itiad the premiere na gwapa? Si Kapsat Bidente in 3 minutes. Hi Kate, Gadi, salamat po sa patambay. Thank you so much sis. Mwah. Thank you, thank you. $14 million in the house. Hello everything. How are you to find out? Tapusin ko ng lahat ng mga nagpe-premiere para ma-support natin lahat. Ayan, 13 million in the house. Hello. Salamat sis sa Shemra sa patambay. Ayan, 15 million. Ayan, thank you so much sa 15 million in the house. Sisi, patamsak naman ako, please. Ayan, patamsak daw po sa, binababa po ni Shemra, guys. Kanina po yan, travel and life po. Tapos na po ako nagtamsak, pero wala pong naka-off po yung comment. Shemra. Ayan, magsisimula na po yung premiere, guys.
Sugod guys, sugod sa premiere guys, sa premiere ni BD New Zealand. Salamat. Si Kapsat BD, thank you. Ayan, premiere na po ni Kapsat BD New Zealand guys. Ayan, salamat po sa mga nagpunta sa premiere ni BD New Zealand. Thank you so much. Meron na po, done na po si Samira. Ayan, Kapsat nyo ni Sel. Awan katungtong ko. Muli ka kaya. Man Kapsat kilaban. Ano nga si Damngay? Ayan, 13 million. Hello. Ayan, ilan oras na ako? 2:30 na pala. 2.5 hours na pala ako.
Ayan, Pansoy, hello! Sinampalukang manok. Wow, sana all may sinampalukang manok. Pahingi ako. Ayan, salamat sis Debbie. Umaikan. Salamat Kate sa pabiji. Thank you. Nasa premiere kami ni BD New Zealand, guys.
Salamat sa 13 million. Errol, ayan ka. Ayan mo. $12 billion in the house.
Trixie, ang lakas ng hilik mo. Naghihilik si Trixie. Kanina pa. Ayan, mag-end na ako, guys. Thank you so much. Ay, 3 hours ko na lang pala ito. 2 hours and 49 minutes na kasi. Jubel's Vlog, hello! Salamat sa patamsak. Ayan, magbaba ka po ng bahay niyo po. Shoutout Jubel's Vlog, salamat! Mag-i-end na ako in 10 minutes. Sige, Auntie. Salamat. Good night. Good night, Auntie Filipina. Kasi may trabaho ka pa bukas. Thank you. May nagpasan? Ha? Ano? Ang live mo. In
8 minutes. Tatapusin ko na. Fix.
Sige lang ate, mag-e-end na rin ako in 2 minutes. Oo, sige, malapit na ako mag-end. In 2 minutes, mag-e-end na ako. Thank you so much sa inyong lahat, guys, sa mga naka-video dyan. Thank you so much. Maraming salamat po. Good night po sa inyong lahat. Good night. Thank you, Sis Helen. Thank you po. See you again next time. Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Good night, everyone. And good afternoon sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Mag-e-end ako in 1 minute. Good night. Thank you, Sis Debbie. Thank you. Thank you, Kabsat PD New Zealand. Thank you so much. Ayan, mag-end na po ako. Thank you sa inyong lahat. God bless and good night. Bye. Ilocanos sa America is now signing off. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Bye. I-thumbs up mo na lang, Jocelyn. I-thumbs up mo na lang. Salamat, Deng. Thank you. See you again next time. Hindi ko alam kung mag-RS ako bukas. Baka tinatamad ako. Ayan, bye everyone. Bye. Thank you.